Hello everyone, it's Andrea here and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, as you've seen from the title, ay mag-unbox tayo ng blessings from Injoy Philippines. So, ayun, bago ako mag-unbox ay syempre deserve ng Injoy Philippines ang napakalaking recognitions for being this generous. So, ayun, papakita ko sa inyo mamaya ang box. But, for now, ay magbibigay ako ng mga details or information about Injoy Philippines para sa iba din na hindi pa nakakaalam kung ano ba talaga ang Injoy Philippines, kung sino ba sila, and ano yung kanilang mga ginagawa. Ayan, so Injoy Philippines is under XOXO Ingredients Incorporated, wherein they are expert in producing high-quality standards ng flavorings in Philippines dito sa Philippines, and sila ay nagsimula noon pang 1996. So, matagal na silang nagagawa ng mga seasonings and flavorings na talaga namang napaka-high quality yung standards. And then, yung Injoy Philippines was launched last 2011 with the company's vision of creating business opportunities sa lahat ng mga Filipino, may it be small, medium, or even sa ating mga aspiring innovative entrepreneurs. So, bakit nga ba sila tinawag na kapartner ng bayan sa negosyo? Kasi ang Injoy Philippines ay nagbibigay ng, yun nga, sabi ko kanina, business opportunity sa lahat ng mga tao na gustong mag-business. And sa kanila, meron silang mga ino-offer na packages like milk tea, frap, milkshake, popcorn, scramble, soft-serve ice cream. Meron din silang vendo business package at saka soup business package. So, sa lahat ng mga sinabi kong yon, pwede ka nang magtayo ng business anywhere, anytime, and guaranteed na talagang magaganda yung kanilang products kasi nga high quality products and super affordable kasi ginawa para sa mga Filipinos. And yung maganda sa kanila is hanggang ngayon ay nagpapatuloy pa rin sila na mag-create ng mga products na safe, convenient, affordable, at syempre, delicious. So, ayun. Sobrang bongga ng Injoy Philippines. And, ayun, dumiretso na tayo sa pag-unbox. So, pakita ko sa inyo yung box. Ayan, meron akong mga sulat-sulat dito para hindi ko makalimutan yung mga dapat kong sabihin. So, ito yung itsura ng box. Medyo mabigat siya. And, ayan. Okay, so sobrang generous ng Injoy Philippines. Again, maraming salamat po sa Injoy Philippines for choosing me as one of your brand influencers. And ayan, abangan nyo yung milk tea taste test natin syempre. And may pag-giveaway din tayo, of course. Ilalagay ko na lang yung mechanics sa baba sa description box, but for now ay mag-unbox muna tayo. Yay! Hello po! Thank you po! Yan ang ating may pag-giveaway dyan. Okay, so nandito lang ako sa sahig. Kaya, ayan. Sobrang balot na balot yung kanilang package. Oh my God! Ang tagal ko itong inintay. Maraming salamat po. Yes! Oh my God. Okay, so ito na yung laman ng box and isa-isahin natin sila. Guys, so ito yung close-up ng laman ng product and grabe, ang dami niya. Tsaka ang bango. Oh my God, thank you po, Injoy Philippines. And ayan, buksan natin isa-isa and excited na ako matikman lahat ng mga ng mga milk tea na to, and syempre, i-share natin sa iba. And so, lahat sila is merong pack ng bubble wrap para safe. And tatanggalin ko muna ito lahat isa-isa para hindi masyadong mahaba yung ating video. And ipapakita ko sa inyo yung pinakalaman talaga ng box.
baba ko. So, eto na. Nasa harap nyo na yung lahat. And, ipapakita ko sila sa inyo mamaya up close. So, what I'm about to show you is yung kanilang full package ng Milktea na business. So, ito, yung mga makikita nyo is pwede nyo silang i-purchase sa kanilang website. And, again, yung lahat ng mga links nila ay ilalagay ko sa description box below. Ayan, so simulan natin muna sa mga Milktea. Sobrang excited ako dito kasi 2 buwan na akong hindi nakakatikim ng Milktea and finally, pwede na akong mag-Milktea at home. So, ayan, marami silang variety ng Milktea if ever nakukuha ka na ng kanilang negosyo package. So, meron sila na taro na powdered Milktea. Ayan, ganyan yung kanyang itsura. And 500 grams itong Milktea na ito. So, meron tayong taro here. Ayan, next we have here is yung kanilang Hokkaido na powdered Milktea. So, ganyan yung itsura ng kanilang packaging. Hindi siya masyadong bulky kasi parang vinacuum ata ng konti. And parang yung lalagyan ng mga gatas yung kanilang packaging. And plastic lang din siya. And then, of course, yung crowd's favorite ay yung Okinawa na powdered Milktea. Ayan, gusto ko din yung Okinawa na Milktea. Pero, yung Wintermelon talaga yung parang isa sa pinaka-the best na gusto ng lahat. And then, of course, meron tayo dito na chocolate na Milktea. Ayan, powdered milk drink. Ayan. Ayan, kita niyo na? And then, meron din sila na caramel sugar. Ayan, ang ganda na kanilang packaging. And then, yung matcha, although favorite ko yung color green, parang hindi ko pa masyadong yung matcha na Milktea. And never pa din ako nakatikim ng matcha Milktea. Parang, I guess. Ganun. So, ayan yung itsura niya. Matcha. And of course, the crowd's favorite din is yung ating Wintermelon na Milktea. So, meron tayong 7 na Milktea flavors dito. And syempre, hindi makukumpleto ang Milktea kung walang tapioca pearl. So, meron silang tapioca pearls na sinenden. So, ganyan. Hindi pa siya naluluto. And, magagawa ko ng separate na video kung paano lulutuin yung Milktea, yung tapioca pearls ni Injoy Philippines. And, syempre, taste test na din. And, abangan nyo yung taste test ng ating Milktea. And, huhusgahan natin kung masarap ba talaga and high quality ba talaga yung products ni Injoy. Okay? Ayan, and syempre, hindi mawawala yung mga pang-toppings natin, yung mga ganun. Kaya, meron din silang ipinadala na cream puff. So, yan, ganyan. Naka-powder pa din yung kanilang cream puff. Ayan, ganyan yung itsura ng cream puff. And then, itong cream puff ay 250 grams. And yung ating mga Milktea is 500 grams lahat. Tapos, meron pa silang ibinigay na isa. Ito. Meron din silang pinadala na cream cheese. Ayan. Hindi ko alam na yung cream cheese pala ay pwedeng powdered form. Kasi yung mga nakikita ko ng mga cream cheese ay yung mga nasa tube na parang cream na talaga. But ito ay powdered na cream cheese. Ayan. And ito ay 500 grams. And of course, meron din silang dalawang syrup na pinadala. Ayan. Ang laki and ang bigat. Ito ay 750 grams. Ito yung kanilang caramelized sugar syrup. Ayan. Ito ay yung sugar na ininit mo. Parang tinunaw mo. Kaya caramelized na sugar. And then, meron sila ditong Wintermelon fruit flavored syrup. Ayan. So, bagay na bagay sa ating Milktea na gagawin. So, ayan lang. Dahil napaka-generous sa atin ng Injoy Philippines, ay magkakaroon tayo ng giveaway! Char! Giveaway! Ayan, magkakaroon tayo ng giveaway. And, nagpadala sila ng 3 set or 3 extra ng Wintermelon Milktea. Or, nagpadala sila ng extra Wintermelon powdered milk drink. Ayan, so, meron tayong 3 winners. And, of course, hindi makukumpleto kung walang tapioca. Meron din kayo na tapioca pearls. Ayan. Sa pag-unbox ko, buti na lang hindi ako nagmadali kasi kung hindi ko naalala, may pang-giveaway nga pala kung mabubuksan ko na din to. But thank God, hindi ko siya nabuksan. So, ayan. Meron tayong 3 tapioca dito. So, yung mechanics ng ating giveaway, ilalagay ko na lang sa description box below. And make sure na i-follow nyo yung ating mechanics kasi sobrang strict ako sa mechanics. Dapat ay
gagawin niya talaga lahat. And pasasalamat na din natin sa Injoy Philippines. So, ayun lang. Again, thank you so much Injoy Philippines for sending me this. I am beyond blessed and beyond grateful to be your brand influencer. Ayan, nakaka-proud na merong brand na talagang nagbibigay ng opportunity sa mga Filipinos na makapag-start ng negosyo. And, ayan, i-visit nyo lang yung kanilang mga links sa baba. And, ayun, thank you so much and sana ay may natutunan kayo sa video na ito. And if you haven't subscribed to my channel, please do by clicking the subscribe button down below. And then next to it is a bell button. I-click mo na rin yan para updated ka sa lahat ng mga videos na i-upload ko. And you'll see me on my next one. Bye!